Pagka repair na re diretso change oil na. Ang binili ko ay kuhan yung Habolin, wala akong mabiling iba eh. Di rin na lang ang binili ko kagabi. Habolin 20W40 800 ml array. Meron pa ako dining motol. Yan. Kaya pagkaayos na array change oil ko na tuloy. Yun na. Ayos pa yun lang isa na. Magnet dyan. Artay. Dalawang binubuksan din pag change oil. Meron din na eh. Sa lalim. Yun. Tapos meron pa din sa ilalim yan. Isa. Aray. Pero yung isa. Oh. Tapos, Ha? tapos, ari yung one. Hindi mo isasalin yung langis. Bubuksan na rin para maganda ang labas ng langis. Teka, tigas. Tapos din yung oil filter. Bubuksan nyo din yan para malinis yung oil filter.